Good morning, naimbag nga bigat yo amin mga kaluto. Magluluto tayo ngayon ng tulya o benek sa Ilocano. At gagamitan lang po natin siya ng bagoong isda. Yun lang po yung ating pampalasa. Halikayo't lutuin na natin. Yan mga kaluto, hugasan muna nating mabuti itong ating tulya mga kaluto. Kung maaari lang mga 2 beses hanggang sa matanggal po yung kanyang dumi sa shell mga kaluto. Yan, balnawan po nating mabuti. Hindi rin kasi natin alam kung saan nila ito kinuha mga kaluto. Kaya importanteng hugasan nating mabuti. Isunod na naman na natin mga kaluto yung ating mga gulay, yung ating ampalaya, dahon ng ampalaya, yung dahon ng ating sili. Yan po yung ating ilalahok mga kaluto, yung ampalaya, dahon ng sili, at yung ating kamatis mga kaluto. Meron din tayong siling panigang. Ito na po yung ating luya, atin nang pitpitin mga kaluto. Ganyan lang siya. Oh. Pagkatapos pong mapitpit yung ating luya, isunod na natin tong bawang mga kaluto. Yan. Pitpitin din po natin. Pagkatapos po nating pitpitin, balatan at hiwa-hiwain ng pino mga kaluto para lumasa siya doon sa sabaw ng ating lulutuing tulya mga kaluto. Isunod na rin po natin tong sibuyas. Yan mga kaluto, paano mo malalaman kung mayaman ang isang tao? Sa pag-amoy lang po ng hininga, pagka-amoy sibuyas po ito, mayaman po ito mga kaluto. Diyos ko po, Rudy. Yan mga kaluto, hiwain na rin natin yung ating 3 kamatis. Dahan-dahan lang sa paghiwa, baka pati daliri mo mahiwa. Diyos ko po, Rudy. Maraming salamat pala sa patuloy na nanonood ng aking mga videos. Maraming salamat sa inyo. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Yan, tapos na rin nating slicein yung siling panigang. Isunod na nating talbusin yung dahon ng sili mga kaluto. Yan, ganyan lang po ang pagtatalbos sa mga hindi po nakakaalam. Diyos ko po, Rudy. At pagkatapos po ng ating sili, sunod na natin yung dahon ng ampalaya mga kaluto. Yan, medyo kulang-kulang na ako sa dugo kaya linagyan ko ng ampalaya. Diyos ko po, Rudy. Ito po yung ating tulya. Yan po yung ating mga gulay na in-slice mga kaluto. Yan mga kaluto, umpisa na nating gisa. Isa lang na natin yung ating kawali. Lagay na rin po natin yung ating mantika at kapag mainit na po yung ating mantika, pwede na tayong maggisa. Ilagay na natin yung ating bawang. Isunod dyan natin yung ating luya mga kaluto, yung ating sibuyas at kamatis mga kaluto. Shout out sa ating kaibigang security guard dyan sa Mufar, si Rico Hermoso. Yan mga kaluto, linagay na natin yung ating tulya. Ilagay na rin po natin yung pampalasa, yung ating bagoong isda. Shout out din kay Rodel Fawig ng Antipolo City. Yan mga kaluto, linagay na natin yung ating siling panigang. Isunod na natin yung tubig. Yung tubig po, depende po sa inyo kung gaano karami mga kaluto. Yan mga kaluto, linagay na rin po natin yung ating ampalaya at sili mga kaluto. Yan mga kaluto, pagka naluto na po itong gulay mga kaluto ay tikman na natin. Kung okay na, yan okay na po yung lasa. Yan mga kaluto, luto na yung gulay, okay na.
Vicente Channel, mga antayon.